June. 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 Ako yung pang ng nagkaon. Kailan ko, pantapa ko siya. Ito mayak. Lo che bello qua. Lo na singkap ke modas na kayo ba? Maya nga mga sama choice ng tarifa. Masam-sam kakol pa mato. Kita pala pa siya dito. Metiki. Yan sumutunda. Isal ke nganta pala lang na sumtel. Kulang na suwas na kayo ke proye kasi nako masin ke pala infection ay matayin manaslan. Nangatte tuing wala siya kasha suwas ke proye en super kaya ke mai lash ke nenye na. Kaya ilan na kiwi kata kaya niyo ko. Take sipen manasa lara. Eko flata ka wikat. Apal manganda pala pa siya na subos. Long na subos. Kula malap na sinwet na kawaki pa siya proye. Kakasi na kaya na selgel matayin manaslal. Hash makofaki so. Tayo pa nanganil makulang malam sin met na kay wake. Kasha ke proy lowers na sin. Kula. Basta sa then you. May siya mo na spell sa ngayon na ako natalin na ngayon kayo inarala pa siya yung kulalash na pa siya yung kulana pang kipel sa ngayon kula si meta kula na singkat ke ako kulal ke mulash ke siya sinse mo ke